welcome back to my vlog. Jasmine and Jessie. Dito tayo ngayon sa bayan ng Alcala. What's your Yo! Yo! First yan. Mga nursing student pa dito. Oo! Sige na. Subscribe! Pa-shout out po sa mga nursing student. Subscribe ako Oy, pa-shout out kay Andre! Snacks lang sila rito. Kasama natin itong mga ulo-ulo. Yan. Yo! Banda! Vlog! Tepon, panada. Kambang yung 50 pesos po yung special. Masarap ba yung panada nila rito? Masarap po, malaki. Yan. Ayan yung ano ni Waki. Dito kami ka. Panada ng Ilocos. Naka-PCX. Tingnan mo yung motor ni Waki. Tingnan mo yung motor niya. Ganyan dapat. Oy, Alison, nalik ka dito. Mag-bless ka. Ma, isama mo siya sa vlog. Mag-bless ka. Pwede ba yung video, boss? Pwede. Asawa po din po. Lalabas lang sila. Meron. Sabado ka. Dinas mo. Dinetas pagkatapos ng test ayun. So, ano siya Mami, order tayo ng mami. Saka goto, special. Ayan, guys. Sila, burger. Order tayo ng mami. Guys, ito yung Alcala guys. Ayan, yung simbahan. Ayan, guys, so, punta tayo dito sa park ng Alcala. Punta tayo dito guys sa park ng Alcala. Guys. Punta tayo dito. Tara guys, let's do it inside. So ito po yung andito tayo sa park ng Alcala guys. Woo! Yun o, spotted. Yun. Hapon na kasi guys, kaya ganito yung itsura. Yan. Oops. Yan o, spotted. Sino kaya itong mga kasama ng mga chicks ko? Yan guys. Oo. Spotted yung dalawa. Oh. Sir, today's video. Yun. Pakita mo na ako. Ayan o. Nag-enjoy yung dalawa kong anak o. Oh. Hello mo. Yung dalawa Kala ko kong po iwan nyo na kami.
pusa pala oh.